Masasaksihan po natin ngayong araw ang ikalawang virtual graduation ceremony na taong pagtatapos sa paralang elementarya ng Kaianlog, taong panuruan 2020 hanggang 2021 na may tema, Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang lahat ay inanyayahang tumayo para sa pag-awit ng lupang hinirang na pangungunahan ng mga piling guro ng ating paaralan. Sa nagatang puno sa simoy, sa bawat bumaba.
Sinundan po ito ng panalangin na pamumunuan na mag-aaral sa ika-6 na baitang na si John Cedric o Magpantay, may karangalan, at ang pag-awit ng himno ng Lungsod ng Calamba. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito, na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na binibigay mo sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isang taong pagtitiyaga, gayon din sa mga guro at aking magulang, sa aming natutunan sa kabila ng hinaharap na pandemya. Salamat po sa walang kapagurang sakripisyo, Panginoon. Marami po kaming pinagdaanan sa loob ng 6 na taon, at ibang uri ng problema. Naniniwala po kami, Panginoon, sa aming paglalakbay sa aming buhay. May mga pagsubok kami kailangan lagpasan, kahit na minsan gusto namin itong takasan. Pagkat sa iyong karunungan, ang mga bagyo, masakit at paghihirap na ito ay siyang magiging daan, upang kami ay maging matatag at mabuting nilalang. Salamat po sa paggabay sa amin. Naus-puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito ay bunga ng aming karupukan. Tulungan niyo po kami hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Sa araw po na ito ng aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksan niyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Bukas mo po ang aming tenga sa pakikinig sa lahat ng mensaheng binibigay sa pagtitipong ito. Naniniwala po kami na galing po ito sa inyo. Bukas mo po ang aming isipan upang piliin ang mga bagay na ayon sa inyong kagustuhan. At ibukas mo po ang aming puso upang mas mahalin namin ang mga bagay na pinagkaloob sa amin at pag-aaral. Bukas mo po ang aming tenga sa pakikinig sa lahat ng mensaheng binibigay sa pagtitipong ito. Naniniwala po kami na galing po ito sa inyo. Bukas mo po ang aming isipan upang piliin ang mga bagay na ayon sa inyong kagustuhan, at ibukas mo po ang aming puso upang mas mahalin namin ang mga bagay na pinagkaloob mo sa amin, tulad ng pag-aaral. Sa amin pong gagawing desisyon sa hinaharap, naway patuloy niyo po kaming gabayan at gawing instrumento upang ang inyong pag-ibig ay manatili sa aming buhay. Lahat ng ito ay pinapanalangin ko sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ngayon naman po ay pakinggan natin si Dr. John I. Domingo, Pangulong Guro 3 para sa bating pagtanggap at upang ipakilala ang ating mga panauhin. Sa ating minamahal at iginagalang na tagapamanihala ng sangay ng lungsod ng Calamba, Madam Susan T.L. Oribiana. Sa aming ina ng distrito, Cluster 9, Dr. Rosemary V. Magnaye. Sa panauhing pandangal, mga panauhin, mga kapwa ko guro, mga magulang, at higit sa lahat sa mga batang magsisipagtapos sa araw na ito. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ang araw na itinakda upang ating anihin ang lahat ng ating mga sakripisyo sa loob ng isang taon na may temang kalidad ng edukasyon lalong paigtingin sa gitna ng pandemya. Alam kong hindi madali sa atin ang ating mga pinagdadaanan sapagkat tayo ay sinubok ng isang pandemya na kung saan ay nagbago ang takbo ng ating pamumuhay. Hindi natin nakagawian ang tinatawag na New Normal Education. Ako rin po mismo ay nagkaroon ng agam-agaw noong una nating balangkasin ang pamamaraan ng ating paghahatid ng edukasyon sa mga batang ito. Subalit sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, alam ko na ito ay makakayanan natin at ngayon, araw na ito ay ating makakamit ang bunga ng ating pinagkirapan. Sa gitna ng mga pinagdadaanan natin, tingnan natin ang positibo nitong dulot sa ating buhay. Nagkaroon tayo ng sapat na panahon upang mapalapit sa isa't isa, lalo na sa mga magulang at mag-aaral. Pandemya lang yan at Pilipino tayo. Matatag at may pag-ibig. Lahat ng mga yan ay malalampasan natin. Ang araw na ito ay hindi katapusan. Pagkos, ito ang magsisilbing simula ng panibagong yugto ng pagkikibaka sa hamon ng buhay ng mga batang ito. Sa inyong pag-isa sa ating munting paaralan, mauling ninyo ang aking paniniwala. Ang paniniwala ng inyong mga naging guro na kayo ay tinanday ng panahon at handang sumuo sa anumang landas na inyong tatahakin. Sa kabila ng lahat, ay tawid natin ang taong panuruan 2020-2021 sa kadahilanang pinagbuklod tayo ng isang hangarin para sa matagumpay na edukasyon, hindi lamang sa mga magsisipagtapos ngayon, kundi sa mga susunod pang henerasyon. Naniniwala ako, lahat ng nangyayari sa atin ay may magandang kadahilanan at ating pang pagbubulihin ay lalong patatatagin ang edukasyong may pandemya man o wala upang maihanda natin bawat batang umaasa sa ating matagumpay at matatag na edukasyon. Tungkulin ng bawat isa sa atin na sila ay gabayan para sa kanilang magandang kinabukasan. Binabati ko kayong lahat, mga guro, mga magsisipagtapos, at higit sa lahat, mga magulang na handang-handang umagapay para kayo'y mabigyan ng magandang buhay sa hinaharap. Congratulations and good luck! Sa ating minamahal na tagapamanihala ng sangay ng lungsod ng Calamba, tagamasid pangpurok ng Cluster 9, mga guro, mga magulang, at mga magsisipagtapos, muli ang aking pagbati ng isang maluwalhating araw sa ating lahat. Isang malaking karangalan ang maatasan na ipakilala ang ating panauhing tagapagsalita sa araw na ito. Siya ay tubong taga kay Anlog, Calamba City, na isinilang noong ika-1 ng Enero, taong 1990. Siya ay bunsong anak ni Ginoong Francisco at Ginang Crescencia Plaza. Nagtapos ng elementarya sa ating paaralan ng kay Anlog noong taong 2003 at siya ay nagpatuloy sa sekundarya sa St. John College at nagtapos noong taong 2007.
Kumuha siya ng kursong Bachelor of Science in Accountancy sa paaralang City College of Calamba at nakatapos noong taong 2011. Pagkatapos niya siya ay nagpasyang kumuha ng NACOLCOM examination at pumasa noong taong 2012. Nagsimula siyang manilbihan sa ating pamahalaan bilang Police Officer 1 noong taong 2013 bilang temporary status. Noong 2015 ay pasa niya ang Police Officer Examination. Pagsapit ng taong 2014, siya ay naging Permanente Police Officer 1. At sa kasalukuyan, siya ay isa ng ganap na Police Corporal sa Philippine National Police. Ladies and gentlemen, ang ating panauwing pandangal, Police Corporal Francisco Alcantara Plaza Jr. Magandang araw po sa ating lahat. Sa punong guro ng Kaenlog Elementary School, mga butihing guro, sa mga mag-aaral na magkisipagtapos, at sa inyo po, mga magulang. Isang karangalan po ang maanyayahan bilang panauwing pandangal at tagapagsalita sa programang ito na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Hindi naging madali ang taong 2020 at 2021 para sa ating lahat. Maraming mga naging pagbabago, ngunit hindi dapat tayo humintong mangarap. Maaaring baguhin ng pandemya ang sistema sa pagtuturo, ngunit hindi nito mababago ang pangarap ng isang mag-aaral na magpapatuloy at mapagtapos ng pag-aaral. Ang aking ina na si Crescencia Plaza na naging guro at itinuring na pangalawang tahanan ang paaralang ito. At ang aking ama na si Francisco Plaza na dating sundalo ay nagsilbi at naglingkod sa ating bayan. Sila ang naging pundasyon at inspirasyon ko upang makamit ko ang aking mga pangarap. Nakapagtapos ako ng kolehiyo sa City College of Calamba sa kursong BS Accountancy. Buong akala ko ay sa loob ng opisina iikot ang aking oras. Ngunit may iba palang nakalaan para sa akin. Ito ang manilbihan at maglingkod sa bayan bilang isang pulis. Sa misyong ito, kasama ko ang aking asawa na si Maria Katrina Plaza. Akala ko ang pagtapos ko ng kolehiyo ang pinakamalaking karangalan ko sa aking buhay. Ngunit ito pala ay isang simula sa daang aking tatahakin. Bagamat ako ay isa ng ganap na pulis, hindi pa rin ako humihintong mangarap para sa aking pamilya. Patuloy natin hubugin at linangin ang ating kaalaman at kakayahan dahil ito ang magsisilbing daan tungo sa minimithing tagumpay. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang natutunan ko sa buhay. Para sa mga magulang, ituro natin sa mga anak natin na laging gawin ang tama. Lagi natin pilitin maging mabuti. Magdasal at palakasin ang pananampalataya sa ating Panginoon. Mahalin ang pamilya, lalo na ang ating mga magulang. Lagi tayong mangarap para sa future natin. Hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa mga susunod na araw o sa susunod na taon. Lagi tayong maging handa mentally, spiritually, at physically. Sa murang edad nyo, maaari na din kayong marami na rin kayong pwedeng gawin bukod sa paglalaro. Simulan niyo sa loob ng inyong bahay. Maging masipag at masunurin kayo sa inyong mga magulang dahil madadala nyo yan hanggang sa inyong pagtanda. Sa lahat po, nawa po ay makaisa tayo sa ating pamahalaan upang labanan, sugpuin ang kumakalat na COVID-19 virus. Muli po sa lahat, nagpapasalamat po ako at ako po ay nagkameron po ng pribilehiyong na makapagsalita at maibahagi ang aking sarili.
Congratulations po sa lahat po na mag-aaral na magsisipagtapos. Maraming salamat po. A pleasant day, everyone. Special greetings to our school administrators and to all the VIPs who are here present. Greetings to our parents, teachers, and students. Today, we commemorate the end of all your struggles for this year. So I'd like to extend my congratulations to this unique batch of graduates and completers, the unique 21st century learners. In the history of Philippine education system, you are the first batch who finished their schooling using distance learning modality. You are the first batch of resilient learners who are able to conquer and triumph over a pandemic. Kudos to you all. In 2020, the world was surprised by the magnitude of disruption that the coronavirus or COVID-19 has created. Around 1.6 billion students in about 190 countries were affected by this pandemic because of the closing of schools. In the Philippines, by the end of the school year in April 2020, school completers and graduates were uncertain whether they will be having closing ceremonies or not. Some schools postponed their graduation in the hope that face-to-face will be permitted at a later date. Some conducted their first virtual graduation ceremonies. Still, some were not able to conduct any closing ceremony. But now, you are fortunate. You could be considered more fortunate than your peers of last year. At least, you are certain that your graduation will be held. Yun nga lang, it was held virtually. Still, it is a novel experience. It is something new. And it is a mark of you being the forerunners of a new generation of leaders. The last year of your schooling had also been besieged with uncertainties. Before we started our school year, questions abound. Can we do it physically? How should we set up our classrooms? How many could be accommodated in a room? How do we design our learning facilities? Or should we do it remotely? If remotely, how are we going to do it? Can the students be reached at home? Or can the students be reached online? But does everyone have the capability to do it? What can we use to deliver learning? Can our teachers do it? Will the learners accept this kind of situation? Or should we just postpone schooling? These are questions that have been paramount in the minds of all educators after the graduation of Batch 2020. Luckily, we have a very brave Secretary of Education. Secretary Liling Briones, as we fondly call her, staunchly took a stand. She urged the President to let us open schools. She argued that learning cannot be postponed. Learning should continue in whatever way possible. She assured the President and the IATF that we in the education sector can give it a go. That we can make learning continue despite the distance. DepEd devised its learning continuity plan. The resolve to continue reaching out to students and to facilitate learning is strong. Every regional offices, every school divisions, every schools were made to design their own learning continuity plans. We were asked to cater our learning deliveries to the context of our own service areas. Every public and private schools
surveyed their own clienteles and came up with their specific plans to make learning continue. As its response to the shortened time and to the new context, DepEd compressed the prescribed learning competencies and came up with the most essential learning competencies, or what we all call MELC. These are the competencies that are considered indispensable in the teaching-learning process to building skills to equip learners for subsequent grade levels and ultimately for lifelong learning. Secondly, DepEd explored varying modalities of learning delivery. Through a quick survey, parents and students and other stakeholders' opinions and preferences were considered. The different alternative modes of learning deliveries were implemented according to the context of the community, the learners, and the teachers. New ways of learning delivery came into being. Suddenly, synchronous and asynchronous become bywords for online learning delivery. Parents, lolas and lolos were now talking about printed modules. Even younger children are now learning with their elder sisters and brothers through DepEd TV and radio educational programs. Your school has been issued a certificate of compliance on the use of online and modular distance learning for school year 2020-2021. Thus, your classes had been conducted remotely. Students accomplished your school requirements and learned new knowledge and skills guided by the teachers, but in the comfort of your own homes. There was no need for you to rise up early and put on your uniforms and travel to school. You can answer your school activities and accomplish requirements synchronously or asynchronously. You can even ask anyone at home to help you with your assignments. Or you can contact your friends virtually to collaborate with your projects anytime. Learning has become more fluid. It has become more flexible and limitless. We must admit, though, that face-to-face interaction between teachers and students, along with vibrant and healthy debates among peers within the classroom and even outside, are integral to quality learning. However, the pandemic has confined us all in our homes. Our desire to keep everyone safe from infection has prevented us from pursuing face-to-face interactions. This crisis, however, has pointed to us to new directions in pursuing learning. It is not just face-to-face, but this crisis has brought to us into exploring new approaches for delivering quality education. It has given us opportunities to experiment on new approaches, to connect with other experts, to leverage with communities, share knowledge and expertise, and open up new opportunities for everyone. Education is not just a process of gaining information. Education is learning to live meaningfully. Education is equipping oneself with the means to help society continue to exist. Education helps us to acquire knowledge, skills, values, and attitudes to make informed decisions and to live meaningful lives and become active contributor to the development of the country and the preservation of the world we live in. Education can continue, whether it is distant or remote. Some say that online learning or the other forms of distance learning modality has been a suboptimal substitute for the more active face-to-face modality. Some
question the quality of education being offered remotely during this time of pandemic. Nevertheless, we argue that every modality has its own strengths and weaknesses. And as resilient propagators of learning, we proclaim that we thrive in whatever situation we are put into. We can always make the most of any opportunity given to us. Distance learning enabled us to strengthen students' attitudes towards learning. It exposes students to varied situations that made them more independent in looking for knowledge. Online courses offered them a wider avenue from which to look for information, and the independence offered them more opportunities to interact with others and find new interests of deeper understanding of a given subject matter. It developed among students the skills of self-regulation and time management. Students have become more independent learners. They have been made aware of the need to respect others and the need to guard their own privacies. But throughout this school year, when distance learning is the only modality that is available to us, there is one highly influential group that has contributed actively towards achieving quality education. These are the parents and relatives who have been the teacher's substitutes at home. Their active support and their modeling of positive attitude toward learning has been the key towards making all this possible. Our deepest gratitude and salute to you. With the support of the families and the communities, schools are able to hone the students' skills to become better, to think as a member of a larger community, to think not just for himself, but also for others. Students learn that they are not the center of the universe and that they have to contribute, to participate, to collaborate, so we can make this world a better one and a safer one. COVID-19 is a test of our resiliency, a test of our ability to survive, and a test of our strength as a community. As graduates and completers of this first ever purely distance learning experience, you are a survivor. You passed the test. You graduated with flying colors. You are the proof that learning can continue despite any challenges. Mabuhay po kayong lahat. Ad maiorem Dei gloriam in cui hominum salutem. For the greater glory of God and the salvation of humanity. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring may pagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning may pagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang
upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong limithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat.
good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses
to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating this long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the Parent Teachers Associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug, virtually of course, and each greeting which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should
remember, and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survive and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love
each and every one of you. Congratulations. Pakinggan po natin ang gurong tagapayo, Ginang Maylin A. Quilites, para sa pagpapakilala, ang ating Pangulong Guro 3, Dr. John I. Domingo, para sa pagpapatunay, ang ating Tagamasid Pampurok, Dr. Rosemary V. Magnaye, para sa pagsusulit, at ang tagapamanahala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, Madam Susan D. L. Oribiana, para sa pagtitibay sa mga batang magsisipagtapos. Dr. John I. Domingo, malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga magsisipagtapos sa taong panuruan 2020 hanggang 2021 na may bilang na 50 lalaki at 40 babae na may kabuuang 99. Dr. Rosemary V. Magnaye, Tagamasid Pampurok ng Cluster 9. Nalugod ko pong pinapatunayan sa inyo ang mga batang magsisipagtapos na ayon sa pagpapakilala ng kanilang gurong tagapayo ay maluwalhating nakasunod sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sangay ng lungsod ng Calamba. Hinihiling ko po na inyong isulit sa tagapamanihala ng sangay ng lungsod ng Calamba. Sa aming iginagalang at minamahal na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, Madam Susan D. L. Oribiana, malugod ko pong isinusulit sa inyo ang mga mag-aaral sa ika-6 na baita na ayon sa pagpapakilala ng kanilang gurong tagapayo at pagpapatunay ng kanilang unang guro na sila ay maluwalhating nakasulit sa mga kinakailangan para sa kurikulum na pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Hinihiling ko po na pagtibayin ninyo ang kanilang pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos sa kurikulum na pang-elementarya na itinadhana ng Kagawaran ng Edukasyon ngayong taong panuruang 2020 hanggang 2021. Maaari na ninyong tanggapin ang inyong sertipiko ng pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat po. Ngayon naman ay ating pakinggan ang mga gurong tagapayo ng ika-6 na baita na sina Ginang Maylin A. Quilites, Binibining Joanne B. Amoris, at Binibining Mary Judith L. Biloy para sa paggawad ng sertipiko ng mga batang magsisipagtapos.
Patay John Cedric O. Montano Vince J. So Alvin J. White. Delgado Terrell Vince. Season Albert Jas C. Rajos John Lemio M. Abada Jasmine T. Alcantara Denzel Ashley. Choris Dimitri C. Daniel Arami R. Rosa Sabina Lyesel Lilian Therese Nicole T. Evangelista Faye Garcia Kyla Marie Dario Esenico Rosa Princess Althea S. Nico Jillian C. Happy Apple Trisha Amiga Naina Florida Radio Joyce H. Ramos Elaine Maxine Shane Ella Daniela Lane Essential Alcantara Leonard M. Marapat John Eric A. Manikin Jaron Nathan P. Pulisic Raymart Z. Cabrera Kid Angelo L. Cabrera Limuel King V. Casas Paul Andre C. Diaz Justin Noe Jade O. Estaloza Andre Miguel C.
Madagascar, Sean Benedict C. Maluya, John Michael T. Morada, Gerald D. Chris Jezer F. Sureño Janti D. Ilones Carl Dexter G. Justino Jared Lay O. Trinidad Raymond B. Dena Rosa Kurt Lewin C. Arante Shane D. Bautista Marel H. Militasan J.R.D. Kahuya Emily G. De la Concepcion Janelle S. Garcia Isha May C. Bradilla Valerie Raquel R. Georgia Jewel Maris R. Pico Francesca Riza Nicole B. Aurelia Princess May M. Checo Marian S. Saon Angel S. Rivera Jen Samuel O. Velasco Anika Zoe S. Aruga Benjamin C. Leonardo J. Wilson S.J. Herrera Jean Brian M. Antilier Mark Genesis. Sanyas Clark Jude. Meterio Christian C. Nase Amber J. P. Fajardo Jaytan S. Leon John Mark. Sala Alin Matthew.
Soriano Lambert Q. Juan Fernando B. Alarma J.Ann S. Apodaca Genuine C. Avila Jaylene B. Lanon Asanting Glenn M. Dueto Andrea E. De Guzman Vonbe E. Io Jenica Kate S.J. Francisco Diana Trish. Loretta Cheryl. Mrs. Riddle S. Mercado Alia Fidel L. Nate Kylie F. Alana Maria Jesseline C. Asido Jaira Mercy R. Delegado Ian Cyril C. Saupan Tina May N. Moiko Gianna Rochelle S. Ngayon naman, ating tunghayan ang mga batang may karangalan. Alcantara Leonard M. May karangalan. Brosas Athena Liasen. May karangalan. Garcia Kishamay C. May karangalan. Magpantay John Cedric O. May karangalan. Mercado Alia Shidel L. May karangalan. Panganiban Naina V. May karangalan. Toyko Gianna Rochelle S. May karangalan. Maraming salamat po sa ating mga gurong tagapayo ng ika-6 na baitang. Ngayon naman po ay pakinggan natin ang isang mensahe na magmumula kay Naina V. Panganiban, mag-aaral sa ika-6 na baitang, May Karangalan.
Sa aming pinagpipintagan ng tagapamahala ng Dibisyon ng Lungsod ng Calamba, Madam Susan D. L. Oriviana, sa aming ina ng distrito, Dr. Rosemary B. Magnaye, sa aming pinakamasipag na punong guro, Dr. John Domingo, sa ating panauhing pantangat, Francisco A. Plaza, sa aming mga guro, mga magulang, at higit sa lahat sa magsisipagtapos sa taong aralan 2020 hanggang 2021, isang magandang araw po sa inyong lahat. Matinang araw ng pagtatapos, kahalong saya at lungkot ang aking nararamdaman. Saya sapagkat natapos na natin ang unang hakbang ng ating pag-aaral. Lungkot sapagkat hindi natin alam kung sino ba sa atin ang makakapagpatuloy sa susunod na hakbang. Kalidad ng edukasyon, lalo patatagin sa gitna ng pandemya. Ito ang tema ng pagtatapos sa taong ito. Sa kabila ng krisis na ating kinakaharap dulot ng COVID-19, ang kagawaran ng edukasyon ay nakaisip ng alternatibong pamaraan upang makapagpatuloy tayo sa ating pag-aaral. Nandiyan ang blended learning, online distance learning at ang modular distance learning. Ito ay mga pamamaraan naglalayong hindi lamang upang punan ang kulangan sa ating pag-aaral dahil sa pansamantalang pagkakaantala ng face-to-face learning na ating nakasanayan. Pagkus ay upang maging malat tayo sa ibang pamamaraan na maaari natin magamit upang makapagpatuloy na matuto at gayon din ang makasabay sa uri ng kalidad na edukasyon ng mga karating nating bansa. Modular distance learning, paraan ng pag-aaral kung saan ako nabibilang. Isang uri ng pag-aaral na malayo sa ating nakasanayan. Sa una, masasabi ko napakahirap, subalit habang tumagal ay nasanay din ako. Malaki ang naging tulong ng weekly home learning plan na ginawa ng aming mga guro. Ito ay nagsilbing gabay na aming mag-aaral sa kung anong pagkasunod-sunod ng aming mga aralin. Isa ring malaking tulong ang walang sawang pagkaba at pagsuporta ng aming mga magulang sa aming pagsasagot ng mga gawain sa self-learning modules. Dahil sa patuloy na pagtutulungan ng mga guro, magulang at maging tayong mga mag-aaral, ay nagawa nating maitawid ang pag-aaral sa taong ito. Naging makabuluhan at kapakipakinabang ang home-based learning. Hindi lamang ang mga aralin nakasulat sa modules ang ating natutunan. Gayon din ang tamang disiplina upang matapos ang mga aralin at gawain sa tamang oras. Tutunan din natin ang pag-aaral at pagkakaroon ng wastong kaalaman na hindi lamang nakatulog sa apat na sulok ng silid-aralan. Pagkus, ay maaari natin gawin at matutunan kahit sa ating mga tahanan. Bilang pagtatapos, gusto ako nagpapasalamat sa dakilang lumikha sa pagbibigay sa akin ng pamilya na walang sawang gumabay, nagtuturo at sumuporta sa aking pag-aaral. Sa aming minamahal ng mga magulang, maraming salamat po sa patuloy na paggabay sa inyong mga anak sa kabila ng hirap na dulot ng pandemya ito. Sa kapwa ko magsisipagtapos, hindi dito natatapos ang lahat. Ito ay ang simula ng panibagong paglalakbay na ating natahakin sa ikalawang antas ng ating pag-aaral. Patuloy tayong magsumikap upang makamit ang ating mga pangarap. Ingad ko ang tagumpay nating lahat. At sa aming mga guro, maraming salamat po. Muli, magandang araw po sa inyong lahat. Para naman sa panunumpa ng katapatan ng mga nagsipagtapos, ating pakinggan ang mag-aaral na si Gianna Roshane S. Toigo, may karangalan.
panunumpa. Kami nagsisipagtapos sa taong 2020-2021 sa pagkilala sa biyayang tinanggap naming buhat sa paaralang elementarya ng Kay-Anlog sa pagkabatid sa kanyang mga suliranin ay nanunumpang mag-iisip, magpapahayag at gagawa ng mga bagay sa kanyang ikabubuti. Nanunumpa rin kaming ihahanda ang aming buhay sa mabuting layunin, hindi lamang para sa aming paaralan, gayon din sa bayan, sa ating bansa at higit sa lahat sa buong may komunidad. Sa buhay, sa turo nyo't kapay, guro't magulang namin ay aming makakamit mga gintong pangarap namin. Isang pasasalamat ang aming handog, di man ito sapat, ito'y mula sa aming puso. Di malilimutan mga pangaral nyo, ang aming pagtatapos ay alay namin sa inyo. Di man nabiyayaan ng maraming salapi, sa talino at pagmamahal kami na may wagi. Dala ang kahusayan na sa amin inimbag, kaya sa inyong lahat marami pong salamat. Isang pasasalamat ang aming handog, di man ito sapat, ito'y mula sa aming puso. Di malilimutan mga pangaral nyo, ang aming pagtatapos ay alay namin. Isang pasasalamat ang aming handog, di man ito sapat, ito'y mula sa aming puso. Di malilimutan mga pangaral nyo, ang aming pagtatapos ay alay namin sa inyo. Ang aming pagtatapos ay alay namin sa inyo. Atin naman pong pakinggan ang pangwakas na mensahe ng gurong tagapayo ng ika-6 na baitang, Binibining Joan B. Amudios. Sa tagapamahala ng Dibisyon ng Lungsod ng Calamba, Madam Susan D. L. Oriana, sa ina ng Distrito, Dr. Rosemary V. Magnaye, sa ama ng paaralan ng Kay-Adlog Elementary School, Dr. John I. Domingo, sa panauhing pandangal, Corporal Francisco Plaza Jr., sa kapwa ko mga guro, sa mga magulang, at sa mga mag-aaral na nagsipagtapos, magandang araw sa ating lahat. Binabati ko lahat ang mga nagsipagtapos, mga magulang at kapwa ko guro dahil sa sipag, tiyaga at pagkakaisa na sa kabila ng pandemya, magkakasama nating ibinigay ang edukasyon na kailangan ng mga bata. Sa lamang itong patunay na kahit anong pagsubok ang dumating sa ating buhay, walang imposible kung tayo ay nagkakaisa sa iisang layunin at
at iyon ay kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Maraming salamat. Sa ngalan ng paaralang elementarya ng Kayandog, kami po ay taus-pusong bumabati at nagpapasalamat sa mga nagsipagtapos, sa mga magulang, at sa mga nakiisa at sumaksi sa ikalawang virtual graduation ceremony ng paaralang elementarya ng Kayandog para sa taong panuruan 2020-2021. Dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. Muli, ako po si Ginoong Brian M. Edlao. At ako naman po si Ginang B. Laure, Guro ng palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong lahat.